Hi mga ka-J, for today's video nga naman ulit kami ay pupunta sa Calasiao para bumili ng merienda kasi nga kahapon pa sana pero nakatulog ako kaya late na rin kaya ngayon lang natuloy. So ngayong araw nga pala ako yung magdadrive kasi ang akala ko si tatay ko pero sabi niya ako na lang daw para daw mas masanay ako sa pagdadrive. So ayan muna. So ang pinag-video ko ayan nga pala si Gabinong Lagim. Ang pinaghawa ko ng camera para may kumuha sa akin. So talaga naman pwede mo na siyang sabihan dahil lumalaki na si Gabino. At least kaya niya na mag-assist sa amin. So nagpagas muna kami dahil hindi na safe kapag nasa empty na dahil baka mamaya magtulak pa ako. And after nga magpagas ay diretso na kami gawing kanan dahil dito na kami sa may highway sa Calasiao pero medyo traffic pa talaga. So palagi naman talagang traffic dito sa Shouty naman sa daan na to. So after dun guys ay dito lang yan sa katapat na ng Robinson's Place, Calasiao, Pangasinan. So finally ay nakating na kami dito sa may Monarch Hotel, katapat lang ng Robinson's again. And maganap muna ng parkingan dahil medyo maraming sasakyan ngayon dito. And finally ay nakahanap na guys. So ito na nga at narating na namin ng Amare. Nasa ground floor siya, tapat lamang ng Monarch Hotel dito sa Calasiao, Pangasinan. Very social nga naman talaga. Dahil pagpasok ko dito ay napakaganda at agad-agad akong naghanap ng pipiliin kong order at finally nakahanap na ako. Ayan guys, natakpan ng kamay ko. Yung may spinach pizza. So napakaganda dito. Maaliwalas, napaka-cozy ng place at higit sa lahat ay talaga namang marerelax ka, pero grabe naman, marerelax ka rin talaga sa presyo ng kanilang mga pagkain. Worth it naman guys dahil masarap ang kanilang mga pizza. So meron din silang mga wines. Kung gusto nyo mag-wine, pwede yan dito. Dito lang yan sa may Amare. And meron rin guys, bukod sa Amare ay marami pang mga services ang meron dito. So meron silang skin solutions, meron rin silang mga pepper lunch. Yan guys, restaurant din yan. At meron din ditong Kasipit Dental Clinic guys. Lahat lang yan ay nasa second floor lang siya. So ito nga pala mga ka-J ang kanilang mga menus at nakalatag na ang sangkatutak na mga menus ng Amare La Cuisine dahil paniguradong mabubusog ka. So tara na tingnan natin ang pagkain dito guys. And finally, nilalagay na sa box ang order namin. Nakita ko na nagpapalamig. Enjoy na enjoy kung si Gabinong Lagim dito sa may aircon dahil gustong gusto niya naman talaga at ayaw niya mapagpawisan. So ayan na guys at binigay na nila yung order namin. Oops, may nakalimutan ako. So beside lang to guys ng Serenity at may mga milk tea rin dyan. Grabe naman talaga ang traffic na naman. And finally, nakauwi na kami. Matitikman ko na ang napakasarap na pizza ng Amare. So thank you for watching. Yun lang.